man kayo na dire katong dito katong sangkot ha. Oh. Hindi ta kahunat. Ako noong pahakod tugod. Noon bahada na unto pero naman ko yung pakong. Kung gamay ra na imong makina diri sa balik-alik. Ayo yan. Mahirap na kasi magkalisod-lisod. Pag ganitong klaseng daan. Hindi lang matirik, sira pa. Buti, off-road. Off-road. Praise God. Kasi namasing ko punta untos na gunungan di ay may Ay nga diri kay wala di pag diabetic diri. may naman puno na yun. Napaka-curve line. Pag high blood. Yan. Daanan kasi ito ng mga kabayo eh. Ngayon, pick up na ang daan. Oh. May ginhawa. Patong o kapil. Itong mantanan. Patong o kapil ba? Apil kawan lumutog. Hadok og tugpa. Thank you Lord. Ito na salikan. Nagyo kayo sa mga dito Dapat pag sa Ginoo nakatus na ba? Bata karon anak ba at least balag mo ana sa naong. Ay kapit mo yan. Napaka bigan. Turay. Kailangan namin. Sabitan. Okay, so Yan. Punta ng Mantikaw. Hawak apil. Potong doy. It's good. Salamat sa ating mga soldiers na tumutulong din. Happy birthday, Takya! Thank you so much for sponsoring with us always during this event, our feeding mission team. Thank you so much for the partnership and always blessed, be a blessing, and always remember that the Word of God says in Lamentation 3:24 that He is our portion. Let's always think that God is our portion in every ways, in every situation. God is our portion. Thank you so much for being happy in doing such things na makasupport sa atong mga feeding, makafeed mga bata. And I know nga kamo blessed po kay Mudra nga makakita sa mga videos nga gina-upload sa YouTube channel ni sa God's Mission Team. And so, don't forget to like, share, and click the subscribe button sa ato ang YouTube channel ang God's Mission TV. God bless you, Barok Antakya. Woo!